Higit sa 10,000 na bakanteng trabaho ang alok sa local and overseas job fair ng Kamsurpeso at Bato bukas February 13. Ayon sa Kamsurpeso, 2 overseas employer at 16 na local companies ang lalahok sa naturang aktibidad na gaganapin sa MRV Gymnasium sa Bato, Camarines Sur. Kabilang sa mga vacant jobs na maaaring applyan ng mga job seeker ang skilled jobs, drivers, warehouse, habang sa overseas naman ay naghahanap ng mga skilled workers din, waitress, hairstylist sa mga bansang Cambodia, Laos, Oman, Saudi Arabia at Poland. Ang Philippine Army naman ay naghahanap ng higit sa 7,000 individual para sa Candidate Soldier Course. One-stop shop na rin umano ang job fair, lalo't dadalo rin ang Department of Labor and Employment, Department of Migrant Workers, SSS at iba pang ahensya ng pamahalaan. Malaking tulong umano ito sa mga job seeker na hindi na kinakailangan pang lumuwas ng Metro Manila para maghanap ng trabaho. So peso is, kumbaga kami itong nagtatabang ay nag-a-assist para ma-make sure na makakapagtao kita ng decenteng trabaho and safe job para sa itong mga job seekers. So ining sa mong ginigibong job fair, this is a one-stop shop and at the same time, malilesen sa indang mga pamasahe, si money, effort and time na maduman pa sa Manila or sa ibang lugar. So itong mga nasa Rinconada area, mga nearby LGUs, they could avail this job fair.